Hello. Na siya gabi og gig kanang buong event pod di Parts kayo. Stop na rin. Smile. Uy, naabot na ginang kinuha. sana Uy, smile. yeah kana ba Emote, emote. Sorry, I late. Again. Okay, 1, 2, 3, and go. Let's choose. Uy. kando Okay, rolling this down. Yes, go. Smile. Okay. ilang dumakas sa pagkas mo kamot Hold on. Boy. kana Yeah. Ayos. Sa inyo. Ikaw. ikaw ba utang nga gid Okay, ready? 1, 2, 3, and go. Hey! Continue lang. Chika-chika mo rin. Chika-chika. Kamusta ang pag-isilan mo lang? Ayan, yung nga. Ganda na. Ilan kayo ni? Hello. Kaya lang ko bigyan. Ayaw rin mo pagsabahan. Tiyo. Okay, mag-roll na po tayo. Walang maingay, walang magbibideo ha. Ako supervisor. Ironheart Richard Gutierrez go to boy Uy, mura init true. init sa Diliman? Pila na? Bugnaw. Bugnaw. Asa mo go si Crystal na direct. Init na. Sa tuwangan. Hapon. Pa pang behind the scene rin. Hapon. Hi. Kamu as kamu as amigo kanang bansiya. Mura siya matulala ba nga. Nawala. Mama ko Dreran pa. Okay, 1, 2, 3, inom. Sige. Ayaw sumagot. Okay, 1, 2, 3, and stop. Ano dito? Okay, good. Peace bump. Edit mo lang. Edit ko na lang. Ala. Retouch. Lago. Boy. Sad boy ang ating idol. Dito, dito. 1, 2, 3, and go.